Hello mga Yiniens! Good morning! DCB TV. This is sa video channel. Kusel mo ito. Video na upload ko. Ang kapala mga Yiniens, dito kami sa may bandang Lagro, no? Si Bayri magpatitravel sa kanyang Honda Beat, no? Pag nagawin ka dito mga Yiniens, dito lang sa banda. Ayun, nakadala tayo plastic kasi galing tayo kaya kasi umuulan. Nag-store kami doon sa may Lobison Malate, Manila ng Cortina. Ayun, samahan nyo ko mga Yiniens. Yun yung papunta ka naman yan, papunta highway yun, yung doon din yung daanan ng mga MRT7. Makikita nyo doon yung MRT7 doon eh. Yung papuntang labasan ng Lagro ito mga yan, itong way na to. Ito mga yan, so yung John Bricks motorcycle opposite accessories. Yung mga yan, ni Bayray. Kaya ka bay. Ayan si Bayray, siya mayroon ng motor na to. Ang gamit niyang langis ngayon na change oil dito sa Honda Beat niya is top 1. Bay, maganda yung top 1, bay, maganda? Maganda daw yung top 1. Yan. Naiinis na ni brother. Saan yung niya bro? Yung niya, yung sa ilalim? Ayun. Hindi, yung tornilyo niya, yung eto. Ayan. Diyan pala yung ng Honda Beat. Diyan sa may ilalim ng gilid ng tambutso bro, no? Diyan lang. Maitim mo yung langis mo ba eh? Yung langis mo, maitim yung langis mo. Ilang hindi mo napalitan? 2,000. Maitim na Tapon dito ba? Tapon to? O hindi tapon to ba eh? Nasa 2,000 takbo. Nagpalit na si Bayri ng langis. Ang pinalit niya is top 1. Yan, top 1 Yan, nakalata siya eh, nakadila para sa sardinas. Hindi kagaya na ibang langis, ibang langis kasi yung nakalagay sa galon ba yun? Ayan, nakadilata siya ganyan pagbukas pala, dalawang Wala pa yung top 1 bro bro, yung meron meron din yung naka-plastic. Ang mahirap lang yan sa dilata kasi hindi mo siya estimated. Oo, kasi 7 lang to. 700 lang. Ano mo? Siguro na ba? Dali mo na yung babay. Ako pa yung soft drink set. Top 1 Honda Beat. Ano pangalan mo bro? June, hindi July. Ano yan sa yung vlog natin doon sa may pa ito? John Bricks Lagro. Dito si si brother June, shoutout sa kanya, siya ang nagpahit ng langis dito. Andiyan na yung tornilyo sa gilid. Ayan lang mo yan, yung bukasan dyan. Ayan. Kami yan, sa last corner, gabi siya bro, keep sa buting galayan. Gabay yung yan.